Diyan pala kayo. Oras na ba ulit para pagtripan natin ng Victor Magtanggol? Ito na naman tayo. Napakasarap kasi panoorin ng Victor Magtanggol. Kaya hanap na naman tayo ng kapuna-puna sa mga pulpul na ito ng Paulol Puta. Pupulpuloy na naman natin ang mga kapuna-puna ng Victor Magtanggol ala Paulol. Ito mo, ito na lang kaya ng budget ko, di ba? Parang Victor Magtanggol. Dahil kinailangan ng mga tao ng tagapagtanggol. Laban sa mga kakaibang nilalang na sumalakay dito sa bayan. Ano yun? Bakit naman? Ba't gano'n si Dr. Mikulay? Bakit yung mukha niya pang low-key na agad? Tignan niyo mata niyo! Tignan niyo! Hammerman ako. Buksan niyo ang mata niyo! Dahil kinailangan ng mga tao ng tagapagtanggol. Lang na Ayun. sumalakay dito sa bayan. Ba't gano'n si Loki? Pag may ganitong tao na nakatingin sa tingin mo ba hindi ka kakabahan? Sa tingin mo ba hindi ka mag-isip? Parang hindi ito yung taong kausap ko kanina. Parang meron tong iniisip na masama sa akin. I want my girlfriend to look at me like Mikolay looks at Hammerman. May kinang sa mata. Mas mahal pa ni Loki si Hammerman kesa Gwen kay Victor, okay? Mas gusto niya yung martilyo niya, yun lang masasabi ko. Sunod! Dito, marami pa to. Nag-enjoy ba kayo? Marami pa to. Tayo na sa karantaduhan. Ito yung moment na nahuli na si Victor na isang alagad ni Loki. Hammerman! Gwen? Gwen, anong ginagawa? Ba't wala nangyayari? Parang 5 seconds yun, wala nagsasalita. Isa pa. Hammerman! Gwen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gwen, anong ginagawa mo dito? 6 seconds! 6 seconds! Ang dahil mo pwede sabihin ng 6 seconds. Gwen? Yes, awkward silence. Yan ang mga pinagusto ko eh. Nanunuot ka sa pagkatao ko. Ang tagal lumpos. Ang awkward. Ang dami ko nang pwede gawin sa martilyo to within 6 seconds. May ko tayo pasok sa... Oops! Pampamilya channel tayo. Sunod na katrataduhan. Wala yung pangalawa pa lang to, pagod na ako. Tuloy pa. Ito naman yung time na nagbumonolog si paring Loki. At hindi ako mapipigilan. Tapos, mag-walk in lang. Alam mo, ini-imagine ko tuloy na paano siya pumunta dyan? Galing sa dulo ng park, ilalakad na siya, inaantay lang niya umabot siya dun kay Victor at kay Loki. Tapos nung parating na siya dun sa malayo, hindi ba siya nakita ni Loki? Kahit yung shadow man lang niya. Tinan mo nga yung suot niya, no? Tinan mo yung suot niya, kita-kita sa malayo yun, baka isipin pa si Raulo yan. Napakalapit lang. Tsaka, asawa ka na isang Diyos, bakit ka naglalakad? Sana ba lang galing siya sa Ares, bumagsak siya? Yun, magigets ko pa na hindi nakita ni Loki. Kasi syempre, galing sa ibang lugar. Yung tumalon, di ba? Ito hindi. Naglakad lang siya. Siguro ng mga 5 minuto galing sa bahay. Hindi na nga siya nag-commute eh. Naglakad lang siya. Gano'n siya ka-cool kid. Kulang yung kape. Kailangan mas matapang. Dapat lagyan ko ito ng muriatic acid para magkatalab yung kape na to eh. Gusto ko na matunaw yung utak. Hindi ko lang kung sino mas tanga, yung paglakad niya o yung peripheral vision ni Loki. Kasi sa malayo pala may kita mo na yan, mafe-feel mo nasa gabi kayo. Kayong tatlo nga lang eh. Nasa gitna kayo ng di ko lang kung saan man kayo. Tapos hindi mo ba siya mapapanin sa gilid mo? Hindi ko ba napapansin mayroong isang cosplayer ng Frozen na palapit sa gilid mo? Gwen, takbo na! O nga, Gwen! Ops! Pampamilya channel! Takpan mo yan! Gwen, takpan mo na! Gwen, takbo na! Okay, tapos na tayo sa episode na yan. So, susunod na tayo na episode. Ito, pasaya lang tayo ng pasaya. Woo! So, nasa Asgard na sila. Sorry, hindi ko talaga sinusubaybayan to eh. So, sa YouTube lang ako umaasa. Pero alam ko ito may ikipaglaban na sila sa Asgard. Correct me if I am ulol. Ano yan? Please, sa video na ikita nyo yan. Nakalutang yung kaliwa niyang paa. Hindi ka nakatapak. Alam mo po, wag mong subok. Hindi yan budget eh. Hindi na to budget ang usapan eh. Quality control na usapan dito eh. Ano to, break dancer? Baka bigla mag-pinwheel yan ha. Bigla mag-cartwheel yan ha. Pre, nakataas so ano ba? Hindi mo kailangan extra budget para iganon yan no. Para igalaw pa baba. Then balance bro. Ang hirap gayahin yan. Hirap galawin doon. Meron ba siya tayo na ayaw tapakan sa Asgard?
Baka gusto ko to gusto ko pukpukin yung paa mo. Ibaba mo lang ng 2 inches parang yung pasaya lang to lang pasaya. Tingnan mo ito pa isa. Ito ang Alam mo, ayoko na pagtripan si Lowe kasi pili ko hirap na hirap si Janice na gawin itong role niya. Huwag mong subukan. Pre, tingnan mo yung punyet. Masisira. Ipin niya. Ano ba? Tisyuhin niya naman. Ito. Oh, ayan. Oh, busin niyo yung tissue ko. Woo! Para siya kumain ng dinugo, walang puto. Ano yan? Ay, hindi ko na maseryoso yung mukha ni Loki. Okay? Hindi ko na maseryoso yung punyeta mukha ni Loki. Hindi nyo palilinisin yung kanyang makeup. Yun, doon na nga nakalagay 80% ng karakter niya, di ba? Sa makeup niya. Doon nyo na lang nilagay kasi hindi nyo na dinagdagan yung script. Hindi nyo na dinagdagan yung background character niya, di ba? Ano na? Napakahirap ba? Napakahirap ba gawin nun? Sige, tuloy pa natin. Nagtagal ko nang hinintay na marinig. Kahit tagal ko na rin inantay na magtino ang Victor magtanggol. Kahit onti lang, di ba? Last week, diba? Nagbibinata ako sa pinapal ko. Last week, diba? Nakakaano ko lang ng fails nila. Ito na naman tayo. Wala ba nanonood na GMA crew dyan? Pwede pagsabihan nyo lang yon. I'm sure hindi budget ang usapan dyan. Kita mo, lahat ng pinupon ako hindi na sa budget. Baka mag-inarte pa kayo mga haters kayo. At nilalait ko unfairly ang Victor magtanggol. Hindi ako ganong klaseng tao, ha. Manlalait lang ako pag karapat dapat lang siyang laitin, okay? Lalo na ako, mahal ko ang Pilipinas. Hindi man halata, pero mahal ko ang Pilipinas. Kaya, panoorin nyo ang Goyo. Easy plug, di ba? Yung mga ganong bagay. NANI? Pulpol! Ano ba? Titigan mo lang yung yung post video nyo na hindi nyo pa in-air, di ba? Ilan ba kayo sa crew? 5 lang ba kayo? Ako nga isa lang, eh. Iilang kayo, baka 20 kayo, 40, 50. Hindi na nga effects ang inaaway ko dito, di ba? Hindi ko na nilalait, eh. Isa, ito na naman. Victor Common Lul. Victor Common Sense. Pagtanggol ang common sense, ito. Patapos na yung video, eh. Pero nakasiksik pa sila ng isang common sense dito. Ito, Ito yung time na nasa loob ng kotse si Gwen, tapos hindi siya makalabas. Tulong! Hindi ako makalabas! Yeah, di ba? Yun yung sabi ko, eh. But sobrang halata na inulit lang yung tulong niya. Tingnan mo yung tono ng tulong na to. Yung pagtanggal pa niya dun sa seatbelt niya. Parang hindi buhay yung nakataya, eh. Yun yung gusto ko, eh. Tulong! Hindi ako makalabas! Pakinggan niyo yung tulong, ha. Pakinggan niyo ulit. Pareho yung tono. Tulong! Oy, kala nyo yun na yun. Hindi yun yung napuna ko. Ito yung napuna ng pulpul na to. Hindi daw siya makalabas. Hindi ako makalabas! Nakabukas na yung pinto! Okay, sabihin natin hindi siya makalabas doon sa seatbelt. Napakahirap ba? Ito yung punyetang seatbelt, di ba? Bababa ka pa gano'n, no? Ha? Bababa ka pa ganyan? NANI? Makakalabas ka! Makakalabas ka sa kotse na yan. Anong logic yun? Ano ba to? Straight jacket ba to? Sana pala sa mga presito sa mga insane asylum, i-seatbelt na lang nila lahat ng mga lahat ng mga nakakulong. Baka para hindi na sila makatakas. Wala tayo mag-handcuffs. Lagyan nyo na lang seatbelt yung mga, yung mga nakakulong. Sana naman, Ano na ba? Magsisira na ba ako ng gamit? Kasi sira ni ulo ko? Sana naman, wala na akong pinapansin na CGI, mga po. Huwag mong subukan. Napakasimple na ng mga pinapansin ko, Common sense na lang to, Kaya lumabo yung mata ko, kakapanood ng mga ganito, eh. Di pa tayo tapos. Ito pa. Meron pa. Kaya pa. Laban lang. So, ito yung moment na nahulog na yung building na sinabi ni Victor, siya na ang bahala. Tulungan nyo yung crew nyo. So, ito yung moment na nagalit si Gwen kay Papa Victor. So, hindi na siya makakuha ng sexy time. The next day. So, dito, nakatingin lang sa malayo si Gwen sa isang random part ng isang gubat at nasa likod si Victor. Okay, pabigyan na natin yun. Huwag mo akong hahawakan. Babae talaga! Sabi mo, ililigtas mo siya. Okay, pabigyan na natin na hindi ganito may pag-usap sa tao. Kailan ka ba sa buong talambuhay mo, nakipag-usap ka na nakatalikod yung galit sa'yo? Alam ko pag galit ka, nakatitig ka sa mata niya, parang, tignan mo ako sa mata. Tignan mo ako sa mata! Ito na best part, mga cancer, ito na. Sabi mo, ikaw bahala, di ba?
Nasabi mo, hindi mo siya papabayaang masaktan. Nag-usap na sila na nakatalikod. Ito na. Umalis ka na! Ganun lang pala kasimple, no? Pag galit ka na, sabihan mo lang, ha? Ano to, anime? こりゃ邪神様も喜びそうな生贄だ。 Lahat ng mga oras nila, doon lang show. Di ba pag galit ka na, pagkatalikod mo, aalis ka na? Umalis ka na. Hindi kita papansinin. Umalis ka na. Ano yun? Nag-aantay siya na? Sana man na sinabi ng director, umalis ka na, maglakad ka ng palayo, ba't kailangan nasa shot ka pa? Meron akong course ng film. So yung mga ganitong continuity, tsaka ganitong common sense, hindi mo mauuto ang audience mo dyan. Kahit gano'n pa kabobo, kahit gano'n pa kapambata yan. Common sense yan eh. Kaya naman, nandun lang siya. Ayoko na makita to. Ito na naman yung best acting ni Alden eh. Wala na akong nararamdaman sa kape ko. Dapat sininghot ko na lang yung granules eh. Dapat pinapasok ko dun sa kokote ko eh. So, doon tatapos sa ating Victor Magtanggol review. Ito na naman tayo. Please, huwag na kayo magalit ha. Kasi kahit ako, hindi ko to gusto ginagawa eh. Pero, di ba, yun ang gusto ng mga cancer eh. Mga subscriber muna, bago ang lahat, di ba? Kaya mag-subscribe na kayo. Ito nyo kung mapapansin, wala na ako nilay sa CGI nila ha. Ayan na ha. Kumbaga, common sense lang. Ito lang ang tip ko sa crew. Panoorin nyo kahit 2 beses yung ginagawa nyo. Kahit 2 beses lang na ulit. Dire-diretso. Yung una, kahit may mga chichirya pa kayo, meron pa kayo mga Sprite and Coke, enjoy nyo lang, manood lang kayo. Hindi nyo naman kailangan titiga kada pixel ng ginawa. Yung producer, please mga producers, parang alam ko, libo-libo ang kinikita nyo dyan. Sabihin na natin, binawas-bawasan nyo yung para sa CGI effects. Sige na, pagbibigyan ko na yun kasi common sense lang ang hanap ko ngayon sa mga series na common sense at continuity. Kumbaga, realidad lang. Gawin nyo lang kapani-paniwala yung ginagawa nyo. Okay? Yun lang ang habol ko. Like nyo na tong, pindutin nyo na, dito banda. Like nyo na yan. Huwag nyo kalimutan i-like, share nyo sa mga cancer friends nyo. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Victor Magtanglululul. Meron ba dyan muriatic acid? Please.